What's up sa inyo mga kasoy? Kamusta na kayong lahat mga kasoy? Ayan, today's video ay konting update lang ng mga Spicy Boys na magunahan daw ulit sila part 2 kung napanood nyo yung kanilang The Bikers. Ayan. So today mga kasoy, gusto ko lang kayong i-update sa darating na March 21 na susunduin tayo ng mga riders. Ayan. So abangan nyo yung mga kasoy yung video na yon dahil first time natin na may mag-invite sa atin ng ganon. At syempre shoutout sa inyo mga riders ng Tarlac. So hindi ko muna sasabihin yung mga pangalan nila, abangan nyo na lang yung video na yon dahil hindi ko pa sila talaga kilala. Isa lang yung kakilala ko sa kanila yung nag-invite sa akin. So sana maging success at sana maging safe ang aming pagbabiyahe sa Nueva Ecija. Ayan, sa Labi River. Ayan, kung sa mga maraming pumapasyal doon mga kasoy. So ngayon mga kasoy, andito tayo sa bagong daan. Kasama natin yung mga tatlong Spicy Boys kasi magpa-part 2 daw sila. Ayan, mag-race daw ulit sila. So wala pa yung mga kasama nila. Nasaan yung mga kasama nyo? Wala pa. Tara kulubson doon talaga. Ayan sila oh. Sila Aldrin. Si Boknoy at si B. O susundiin daw nila. So dalian nyo habang maaga pa. Ayan, hindi kami kasi natuloy-tuloy. Ilang araw na akong kinukulit. Hindi kami natutuloy dahil nga di kami natutuloy. Gunggong ka. So ngayon so siguro naman matutuloy na kasi sabi ko nga sa kanila na magba-vlog din ako ngayon dahil mag-update ako about sa darating na March 21. Ayan. Sana maging safe kaming magbiyahe, makapunta doon at makabalik pag uwi. Ayan. Sana maging success din itong vlog na to dahil gusto daw nila may makakasama sila na vlogger kahit hindi sikat. Ayan, tulad natin. Pero syempre malay natin, di ba, as soon possible magkikilala din tayo ng mga tao talaga. Ayan. So gusto ko rin naman na marami akong magkikilala. Sana hindi ako kabahan at hindi ako mahihiya. Ayan, dahil alam niyo naman yan mga kasoy, first time ko lang na mag-vlog na marami akong kasama. Ayan. So ayun mga kasoy, nandyan na daw yung mga Spicy Boys. Ayan. Dahil mag-uunahan na naman daw sila dahil ilang araw na nila akong kinukulit na nire-request nila yung part 2 nila. Kung napanood nyo yung The Bikers. Ayan, nandito na naman kami sa bagong daan. Nagtataka kayo mga kasoy, yung last upload natin, nakasama natin si Pabs. Ayan. So, panoorin nyo pa rin yung video na yan. Ayan. So, makakasama pa rin natin siya. Gusto niya mga kasoy ay makakasama natin siya na magbigay ng konting tulong. Yung mga napanood yung mga konting tulong natin na video. So, sabi ko sa kanya, magpupundar muna ako ng bigas para may maipamigay ulit. So siya makakasama natin mga kasoy, siya magiging videographer natin at siya magiging service natin. Siya na daw bahala sa gas, ayan, sa kanyang motor. Ayan. So alam niyo naman mga kasoy dahil ito lang yung gamit natin kapag nagbibigay tayo ng konting tulong. Ayan. Single lang. So yun sa kanya mga kasoy, sidecar. Kaya abangan nyo yung mga kasoy na makakasama natin ulit si Paps. Hello, brace mo. So asan na yung mga kasama nyo? Wait lang. Nakita ang pito ya. Ayan mga kasoy. So papunta pa lang daw yung mga kasama nila. So ayun mga kasoy, nagsawa tayo naghintay. Hindi na naman sila natuloy. Yung isa tinawag, yung isa nag-suicide. At yung isa, ito, kasama natin yung isa na inip dahil nainis sa mga kasama, hindi na naman daw natuloy yung bikers nila, yung racing. So hindi ko alam sa kanila ba't di na naman natuloy. Yung isa tinawag ng ate. Ito yung nag-iisa na lang nakasama natin dito sa bagong daan. Taka dito. Ayun, pagod na pagod. Bakit? Ba't din na naman kayo natuloy? Yung mga kasama namin di pumunta. Natatakot na. Natatakot daw. Palagay mo magwawagi ka na ba ngayon kung natuloy kayo? Oo. Paano mo nasabi? Pinayos ko na lahat. Maayos na preno. Lahat. Pinaayos niya daw lahat. Nakakondisyon na yung bike niya. Kaya pala nagyayaya sila ng part 2 sa kanilang The Bikers. Kaso di na naman kayo natuloy. Anong gagawin yan? Anong gagawin mo niyan? Magyayaya ako sa susunod. So sa susunod, ayan. So wala pa silang eksaktong araw na matutuloy sila mga kasoy. So ngayon, by the way mga kasoy, dahil hindi sila natuloy, syempre, update ko ulit kayo sa darating na March 21 ng ating una-una na vlog na travel vlog na in-invite tayo ng mga riders. Ayan.
So abangan nyo yun mga kasoy, dahil sana makayanan natin na makapag-vlog na marami tayong kasama tapos hindi pa natin sila kakilala. Ayan. So sana mawawala yung hiya natin, dahil dapat nga, ang dami nagsasabi dapat nga vlogger ka, dapat wag ka nang mahiya. So syempre di mo naman maiwasan sa isang tao yun, bihira lang yung tao na walang hiya talaga. Siyempre ako, meron pa naman akong ganun kahit papano mga kasoy. So sana maging success at sana maging safe yung biyahe namin papunta doon at pauwi. Ayan, sana gabayan mo kami G, ayan, sa aming pagbiyahe. So ayan, ine-enjoy na lang natin ang pagbablog natin mga kasoy. Ilang araw na naman tayong walang upload. Yung last upload natin, yung nakasama natin si Pabs. Ayan. Yan o, mag-isa lang tayo dito mga kasoy. Alam nyo naman, sanay na tayo mag-isa. Ayan o. May kasama pala tayo. Wala ko, wala. Anong gusto mo masabi sa mga kasama mo? Dito ka. Siyempre, hindi kayo natuloy. So, kailangan itutuloy na natin tong vlog na to. Kailangan lakasan nila yung loob nila na lagi sumama. Oo, lakasan daw nila yung loob nila na lagi sumama. So, baka meron kang gustong i-shoutout. Wala. O wala daw. So, sige nga, pagkita mo nga kung gaano kabilis yan. Magsimula ka dun. Tignan natin siya mga kasoy. Siya. Ayan na si Tukmol. Sige nga, ang mabilis na yung bike mo. Ano pa lang to? First day. Kaya. Anong sinabi mo? First day. Sige, balik. Balik. So yung mga kasoy, nakita nyo naman yung kanyang bike kung gaano kabilis daw. Yan o. Hingal na hingal si Tukmol. So mga kasoy, salamat din yung panonood. Ayan, huwag nyo kalimutan palagi like, share, comment, subscribe nyo na yan si Soy. At syempre mega shoutout sa mga bago nating ano dyan, kasoy. So mega shoutout sa inyo lahat. Ano siya shoutout mo? Wow. So hanggang sa next video natin mga kasoy, abangan nyo sa March 21. Ayan ang ating, di ko alam kung ano magiging title ng vlog na yun. Dahil hindi pa natin nagagawa at hindi pa natin na ano, tignan natin kung ano may itatitle natin doon. So mga kasoy, see you next video. Ayan o. Subscribe! Oh, wala na naman tayo na pala. Sige mga kasoy, see you next video and peace, God bless. Saan masabi? Subscribe!